hapon wala tumawag sa akin. Tapos ang problema niya, minsan daw umaandar, minsan hindi. So yun yung titignan natin ngayon. Naawa din kasi ako kasi medyo may edad na rin, no? Tanda na rin yung nag-drive dito. So ngayon niya, kakatawag niya lang sa akin. Tinatanong ako kung saan ang banda. Siyempre sa kuntawin na ako doon sa kanila. So update ko kayo mga boss pag ano nakita problema doon na mula dyan sa unit. Siguro nas mga 1 hour na lang mahigit yung travel natin. Dito traffic. Itinap siya doon sa ano, sa Itza. Hinahabol ko rin kasi yung sakyan moving. So nagkaan ako ng mga exit ko agad doon dahil makaabutan tayo ng oras ng moving, no? So upload kayo mga boss bago na nakita tayong problema doon. So dito natin mga boss sa unit. Tapos may daya. Namatay ya. Namatay? Tapos kinanyan ko ito. Yung baterya. Baterya. Umandar. Oo. Tapos ngayon, aandar yan ngayon. Hindi ko nga alam eh. Baka Sige. ang galing ko sana ito. Hindi, wala yan dyan, tay. Wala. Oo, wala. Itong chips na ito. Wala yan. Sige, titi. Pailan mo ko sose. Kumain na kami doon na eh. So ito mga boss, dito tayo. So testing natin yung unit ni Tatay ngayon. Okay. Hindi kaya i-computer ba? Hindi. Hindi yun. Hindi yun. So, tingnan natin mga boss kung aandar. Tingnan natin. Ganyan lang tayo? Oo, ganyan lang. Baka may nag-gloss nga. Puro lang sa redondo. Okay, so scan natin. Ngayon, anong ginawa mo doon? Wala, wala akong ginalaw dyan eh. Pero nung umandar sa ayos naman manakbo. Ayos naman. Ayos naman, sige. So, ito mga boss, ang problema niya, cranking lang pala to. May check engine naman. Ayan, no, may check engine. So, titingnan natin dito yung sa gas. Titihan ko merong gas na umaano. So, update ko kayo. So, yung mga boss, na-scan natin. Okay naman lahat, ano. Ito yan. So, balik tayo dito. Iniskan ko na ito kayo na wala akong nakita ang code sa kanya, mga boss. Ayan, o. Okay lahat. Ngayon, chinik ko yung gas, no. So, tinisting ko dito. Okay naman, may power. Tapos, dito tayo sa labas. Sa may makina. Tiningnan ko dito. Walang gas na pumapasok, no. So, start tayo. So, dito dapat mga boss may pumapasok dito dapat, no. So, dapat may lumalabas dito. Ayan, no. Sige, isa pa tayo. Hop. So, wala talaga mga boss. So, negative yan. Hindi talaga siya aandar, no. So, check natin. Ibababa ko yung fuel pump. Titingnan natin. So, para ma-solve natin yung problema na tatay, no. Dahil, ito ginawa ko na ito dati. Ilang buwan na yun na nagawa ko? Ilang buwan na? Mga 5, no? 5? Siguro. Ano? Mahigit, no? Mahigit na. Oo, kasi buntis ka pa na, no? Hindi. Nanganak na siya. Bago na ako na, pagkapapanganak. Papanganak niya. Parang mga ano. May. Di ba may mga nganakan? January siya nanganak eh. January. Oo, tapos mga ilang ano pa, parang ilang days pa po. Sumama ka dito. Sumama pa. Yun. So ito mga boss. January. Nasa mga February. Baba ko muna to. Fuel pump ni sir dito update kayo. Okay yun mga boss, nabaklas na rin natin yung fuel pump. So
pinahirapan kami ng konti ni tatay dito, no? Dahil wala kaming special tools pang tanggal dito. Yan. So sobrang hirap ang ginawa ko. Nagpa-welding kami ni tatay. Wait, share ko sa inyo. Gumawa kami ng ganito. Ayan, no? Para dito. Kasi hindi kayang pukpukin ng ano dahil nabibiyak. Ayan, no? Nabiyak na nga yung iba. Ayun, no? Kita nyo na tanggal na. So kailangan talaga may ganyan. Saglit lang na pagkatanggal naman ni tatay. So ngayon tanggalin ko muna tong fuel pump niya sa loob. Yun, kasi yan ang problema niya. So tanggalin ko muna. Yun mga boss, nakalas na natin yung motor, ano. So tinisting ko tong motor. Malakas yung ikot. So malakas umigop. Ngayon tinignan ko to. Ito, ayan, yung sunog pala yung connection niya sa loob, kaya naglulos pala. Yung pala ito umaandar, namatay, tapos pinahinga lang ata, ginagawa yung battery, umandar ulit, ano. So ilang beses umandar tayo? Dalawang beses na dalawang beses. Tapos dito natuluyan na talaga. Tuluyan na talaga. Siguro nag-loss na talaga yun. Oo. So goods tong fuel pump niya mga boss, ano. So tapos itong sakit niya inayos ko na rin. Tingnan niyo may sunog dito. Iba yung kulay, no. So ayan, no. Kapit ko, kaya testing natin to. Ito pa rin gagamitin natin. Bubuhin ko lang muna. Nahulog pa. Bubuhin ko lang ito muna mga boss, no. Okay mga boss, so ito, no, nakabit na natin. So ito sa labas. Ayan tayo, huwag na isa tayo. Sa labas tayo, no. So tingnan natin dito ngayon. Balik natin yung tinanggal natin dito. Tayo. Kasi tingin ko under na yan. Okay. So may mga tinanggal tayo dito. So ikabit ko muna to. Kasi under na kayo, tatay. Andar na yan. Baka na makachamba tayo. Kasi yung pump niya, okay na. Bisirit na. Bisirit na. Kayo na, wala. Kanina wala na. Wala. Hindi magano. Sana makachamba tayo dito mga paps. Dito tayo sa Concepcion Tarlac. Ilang araw na itong hindi naka-under tayo? Tatlong araw. Kaya tinawagan kita. Tumawag ako kagad sa iyo. So para makasosay tayo. So ito mga boss, testing natin kung pa-under natin. Kanina totaling wala. Pero ganyan lang muna siya, no? Ganyan lang muna yan. Gusto ko lang makita mga pa-under kasi excited na rin ako, eh. So testing natin. Walang fault code to mga boss, So start. Ano tayo? Anda na siya. Ay! Ano? Ayan mga boss, na-pa-under na natin. So patayin natin ulit. Kung okay na siya. Okay na. Medyo pinaghirapan ako dun, Isa pa. Ayan tay. One click na. So yun lang mga boss, no? So ito na siya. So from Taytay pumunta pa tayo ng Concepcion Tarlac, papaandar natin yung Daytosin na tatay, no? So ako rin kasi naggawa nito last 5 months. Ito yung inayos ko yung wiring, tapos yung ECU, no? So hindi ko na na-upload yun, pero inayawan na to dito ng ibang technician, no? Okay na, Nay. Maluwag na, nasunog lang yun sa loob. So ayan, isa pa. Ayan, yun na ulit. So ikabit ko muna to tayo para maano natin. Ikabit ko muna lahat mga paps. Yun mga boss, so naibalik na natin lahat. Pati yung dito sa likod, no, yung ito. Ay tornilyo kasi dyan, no.
Tapos dito tayo. Yun, yung upuan na balik na natin. So, okay na. Pinahirapan tayo, no? Ayan. Oh. Ayan. So, start nga natin. Ba't nakailoto? Ipuno naman yung gas niya. Ayun, nawala na. Kaya na kasi nag-reset siya, ano. May gas naman yan. Ayun na, tumaas na siya. Yun, ito pala yung ginawa ni tatay. So, na matagal mag-display ka agad dyan, ano. So, ito na. Okay na. So, na-reset na natin. Okay na. Andar na tayo. Andar na. Hindi na kami titir yung jaman. Hindi na po.